Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. Okay, so good morning mga paps. Kumbaga, ito yung start ng series na sisimulan natin for this channel, itong ating YouTube channel. Naisip ko kasi gumawa ng mga video na parang kumbaga product review. So magsisimula tayo sa mga car care products na meron na ako. So yung iba kasi doon is parang nabili ko lang pero hindi ko never kong nagamit. Yung iba naman is regular ko nang ginagamit. So ipapakita ko sa inyo kung ano-ano yung mga products na regular na ginagamit ko. Sasabihin ko naman kung ginagamit ko siya regularly o tsaka yung mga nabili ko lang na hindi ko pa nagagamit. Ngayon, lahat po ng product na i-review ko, lahat po, hindi po sponsored. Unang-una, hindi po sponsored. So, expect an honest review galing sa akin. Good or bad, sasabihin ko sa inyo kung ano yung talagang sa tingin ko, kung effective ba yung product, worth it ba siya para sa presyo, tapos ano pa ba, syempre kung ano ba to, kung sulit, diba? So magsisimula muna tayo mga paps sa saan ba to? Sa mga siguro yung car care in terms of wax, yung upholstery cleaner, mga ano pa ba, shampoo. Hindi ko alam kung may car shampoo ako dyan, pero mostly ng mare-review natin ngayon is mga yun, mga wax tsaka cleaners. Okay? Good morning mga paps, and today we have another product for us to review. Itong product na to, excited ako kasi regular ko siyang ginagamit. This one is yung the original Vs1 Protector. Ito. So ever since nakamotor ako hanggang sa nagsasakyan ako, ito na yung ginagamit kong panglinis and also yung protection. Ang downside lang kasi na itong Vs1 guys is medyo masebo siya kasi oil based siya, pero sa totoo lang ito yung isa, if not the best, ito yung isa sa pinakamagandang nagamit ko. Yung iba kasi na protectant is a bit pricey siguro. Kung mabibigyan tayo ng opportunity, di ba, yung mga company na yun, i-sponsoran tayo, padalan tayo ng mga products nila, i-review natin, tingnan natin kung worth it ba na mag-jump from ito yung Vs1 to a much more expensive product. Ayan guys, so as you guys can see, ito yung ginamitan natin ng Auto Bright, which is walang pagkakaiba dito sa kabila. Dito sa untreated, dito natin ngayon i-spray yung ating Vs1. So shake and then to spray. Yan. Tapos syempre kakalat lang natin siya using our clean cloth. Ayan. Okay. So clearly guys, ang difference niyan sa kabila, night and day. Diba? So we will give this, yung Vs1, 10 minutes to cure. Same with the other products, 10 minutes. Tapos titingnan natin yung itsura niya. Tsaka yung amoy na ito guys, sobrang bango. Kung mahilig kayo sa mga lemon or citrusy niya smell, magugustuhan nyo. So ito yung Auto Bright, diba? Ito kaya lang naman makintab na hawakan ko kasi. Pero so let's wait 10 minutes, then tingnan natin. Okay, so mga paps, after 10 minutes, tingnan nyo naman, diba? Hindi nagbago yung itsura. Kumpara nyo dito, segundo pa lang, wala na. Ayan guys, after 10 minutes, it's actually the same.
'di ba? Sobrang kintab. And eto, 10 out of 10 to para sa akin. So eto guys, mag-iingat lang kayo kasi ang daming peke nito. Yung fake kasi nito, medyo off yung amoy niya, kumbaga hindi siya mabango. Tapos pag in-spray niyo yun sa plastic, namumuti. Okay? So make sure na legit yung sa mga legitimate stores kayo bumibili na itong VS1 kasi nga, as I mentioned, marami pong fake na ganyan. So at also guys, nabili ko pala yan for 200 pesos yung ganyang kalaki. So kung tatanungin niyo ako kung worth it ba, let the product speaks for itself. Worth it for 200 pesos. Matagal yung magagamit yan sa buong sasakyan nyo. Ginagamit ko yan sa mga door trim, sa dashboard, sa center console, and yan sa mga upuan. Never yung gagamitin yan sa steering wheel guys kasi oil base yan, madulas. So baka madisgrasya pa kayo. And also dyan sa gear shift knob, manual or matic, wag nyo gagamitin kasi baka dumulas yung kamay nyo. So yun lang guys, sana nagustuhan niyo yung ating product review for today. Again, VS1, worth it. And that's it for me today guys. Hope you liked the video. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. Again, Mark nga pala ulit. And kung kailangan nyo po ng parts and accessories ng inyong sasakyan, link po sa description section below. Once again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat po sa pagsama sa akin today and hope to see you guys on our next video.